guys, welcome back to my channel. This is Jigs TV. We're Filipino in Australia. Kumusta naman kayong lahat dyan? Lalakad-lakad lang tayo sa paligid dahil habang break natin. Dito nga pala tayo sa may bandang St. Mary's Cathedral. Yan na, daming tao pa rin. Presko yung hangin kahit start na ng winter. Sa pagtanghali di masyadong malamig. I mean, yung lamig parang Tagaytay lang. Pero pag umaga at paggabi na, yan, malamig na talaga. Sa ngayon 17 degrees. So kaya pa. Ayan guys, ang ganda ng St. Mary's Cathedral. Ito yung isa sa mga laging pinupuntahan ng pag-tourist dito sa may Sydney. Dami rin naka-break ngayon. Doon yung bandang Hyde Park. Pero ewan ko kung Hyde Park din yung tawag dito. Hindi alam. Turista lang. Ayan guys, yung St. Mary's Cathedral. So, nagpapababa lang tayo ng kinain. Ikot-ikot lang muna. Ayan guys, yung Sydney Tower. Ganda, di ba? Maraming mga benches. Pero sa ngayon, mukhang nabusan na tayo ng spot. Ngayon yung St. Mary's Cathedral. Memorable yung cathedral na yan sa akin. Dahil actually nung before pa akong punta dito sa Australia, nagdadalawang isip pa ako kung tutuloy ako. I mean kung pupunta na kagad ako after namin mag-grant ng visa. Kasi kaka-resign ko lang sa work ko nun sa Pinas. So kumbaga meron kasi akong parang offer na rin sa bagong company bago pumunta dito. Kasi habang inaasikaso namin yun nandito, hindi naman ako pwedeng matenga. So nag-apply ako. Sakto nung na-approve yung visa ko dito, yung visa namin dito. And then halos sa kasabayan nung na okay na yung work ko, yung in-applyan ko. So during that time, nagdadalawang isip ako kasi meron pang grace period na 1 year ng landing kapag ka-grant ang permanent resident visa. Ibigyan ka ng 1 year para parang grace period bago mag-land, initial entry dito sa Australia. So inisip ko kung tatanggapin ko muna yung work na yun, tapos ng 1 year, tapos saka pa lang mag-migrate dito sa Australia. So yun yung dalawang pinag-iisipan ko. Tapos medyo talagang struggle yan. Medyo kakaiba yung 2019 sa akin Shoutout nga pala kay Julie tsaka kay Ate Ethel. Kasi sila yung tinatanungan ko nun kung okay ba dito. Tapos kung okay yung work, kung ano ba sa tingin nila, kung sila sa point of view nila, kung pupunta na ba kagad ako sa Australia or tatanggapin ko muna yung work sa Pinas, yung offer. Tapos yun. Pero syempre, in the end, sa akin pa rin yung decision. Bibigay lang sila ng inputs. Yun, medyo magulo pa nga yung utak ko. Hindi pa ako makadecide. Tapos yun nangyari. November 23, birthday ni Mama. So pauwi kami ng bahay. Sa sasakyan kami. So nakikinig kami ni Day ng yung mga YouTube videos ni Joel Austin. Kasi
maganda yung mga messages niya eh. So, habang nagdadrive, parang na feel ko na nagsalita. I mean, sinasabi sa akin ni Lord na don't worry. Tapos parang don't worry Diego, ganyan yung pangalan ko. Tapos yun, iyak ng iyak habang nagdadrive. So habang nakikinig nung yun nga, yung video ni Joel Austin, pinapakinggan namin habang nagdadrive punta sa bahay. So, ayun, dun ko na, after pa lang nun, talaga akong nag-decide na tumuloy na dito sa Australia. Kumbaga, nagbigay sa akin ng lakas ng loob para tumuloy na. Kasi during that time, feeling ko, dito rin talaga ako pinapapunta. Which is, pwedeng mali rin naman ako or ano, pero during that time, yun yung parang inclination na nararamdaman ko. Kasi meron pang mga ibang side story, which is baka kwento ko na lang sa ibang time. Pero ano naman yan eh, si Lord naman kahit halos lahat naman ng, or marami namang choices tayo na pwedeng yun yung dinadirect niya. Or supportive pa rin siya. Siyempre, unless na lang, so kumbaga konti lang yung hindi siya payag, which is yung siyempre yung mga alam natin talagang masama na, which is sinabi naman na yan sa Bible or sa mga preaching or teaching authority ng Catholic Church. So aside doon, pwedeng kapag good and good naman, wala namang problema. Feeling ko naman, ang alam ko naman kahit ano doon, supportive pa rin si Lord, nandyan lang siya lagi. So, ayun nga, after nung parang incident na yun, dun na ako nag-decide talaga na mag-book papunta dito sa Australia. Tapos, wala lang, ang galing lang. So, kaya ko siya nakakonect dito sa St. Mary's Cathedral. Ayan o. Ang ganda niya. Kasi nung pagdating namin dito, parang January 25, 2020, yung isa sa mga una namin ginawa is noong January 26 is mag-mass dyan sa St. Mary's Cathedral. Tapos actually nung habang nagpa-flight pa, parang kinakausap ko pa rin si Lord na Lord, kasi nga yung inisip ko, feeling ko ito yung path na punta niya at that time. So Lord, kung pwedeng i-assure mo ulit ako or i-assure ulit na tama yung decision ko, ganyan. So yung isa sa mga una namin ginawa dito sa Australia pagka kinabukasan is nagsimba nga kami dito. So ayun, nakakatawa lang kasi yung gospel reading dun sa mass is babasahin ko na lang. Actually, dala ko pa yung misal eh, yung parang na nga ba yun, in a way parang flow nung mass. So ito yung itsura niya. Yan, Australia Day pa nga yun eh, yung celebration. Yan, hindi naman tayo masyadong prepared. So yun, January 26, 2020, Australia Day. Babasahin ko na lang yung gospel reading. Nakakatuwa rin, para i-remind na rin yung mga, kumbaga sinishare ko lang din para ma-remind din yung kayo o yung may mga kilala kayo or tao na nag-worry or masyadong nag-worry during this time, especially ng pandemic, ganyan, or kung ano man yung wini-worry nyo na hindi dapat. So, ito yung gospel reading. Gospel of Luke, chapter 12, verses 22 to 32. So, ito siya. Jesus said to his disciples, "That is why I am telling you not to worry about your life and what you are to eat, nor about your body and how you are to clothe it. For life means more than food, and the body more than clothing. Think of the ravens, they do not sow or reap, they have no storehouses and no barns, yet God feeds them. And how much more are you worth than the birds? Can any of you, for all his worrying, add a single cubit to his span of life? If the smallest things, therefore, are outside your control, why worry about the rest? Think of the flowers, they never have to spin or weave. Yet I assure you, not even Solomon, in all his regalia, was robed like one of these. Now, if that is how God clothes the grass in the field, which are there today and thrown in the furnace tomorrow, how much more will he look after you, you men of little faith? But you,
You must not set your hearts on things to eat and things to drink, nor must you worry. It is the pagans of this world who set their hearts on these things. Your Father well knows you need them. No, set your hearts on His kingdom, and these other things will be given you as well. There's no need to be afraid, little flock, for it has pleased your Father to give you the kingdom. Yan, di ba? Ang galing, di ba? So parang nakonect ko siya nung time na yun until this time. Kasi di ba yung sabi ko nga yung parang naramdaman ko na sinabi sa akin ng Lord before ako nag-decide is not to worry, do not worry with my name. Tapos ito yung gospel reading, which is basically the message is do not worry nga. So ayun, share ko lang kasi feeling ko matagal pa tayo ma-interview ni Tony Gonzaga sa Tony Talks. Debiro. Mga next month pa lang. Pero yun lang guys. Actually, sana may natutunan kayo or na-remind kayo na do not worry. Kumbaga, kung nagawa mo na yung sa tingin mo is dapat mong gawin, di ba? After nun, dapat let go na. Do not worry na pag nagawa mo na sa tingin mo yung dapat mong gawin or dapat na pinapagawa sa'yo ni Lord. So, let it go na. Let it go. Let it go. Let it go. Maling kanta. So, yun lang guys. Actually, may word dun sa nakakaibat din ng do not worry, which is trust, di ba? Big word. Tama si Sarah G dun eh. Big word talaga yun. So, para hindi tayo mag-worry, we need to trust more to God. Tsaka, if there's anything, kung wala na tayong sa tingin natin wala na tayong pwede pang gawin, actually meron pa laging pwedeng gawin, which is to pray. So sobrang powerful ng prayer. Kaya kung sa tingin mo nagawa mo na lahat tapos wala nang ibang pwede pang gawin, edi pray, which is dapat first din siya nagkagawin at last resort din, diba? Parang may gospel reading nga yun din, or may Bible verse nga din, di ba? Parang yung mga disciples, parang pinapalis nila yung demonyo sa sinasapian na bata. Tapos nang si Jesus na napaalis niya. Tapos tinatanong si Jesus ng disciples niya, bakit daw hindi nila mapaalis? Ginawa na nila lahat. Tapos sabi ni Jesus, this can only be done through prayer and fasting. So yun, ganun ka powerful ang prayer talaga. So, yun lang guys. Medyo mahaba na yung sharing ko. Baka nag-skip video na kayo. Joke lang. Babalik na rin ako sa work. And syempre, ingat kayo palagi and stay positive. Do not worry. Trust more and pray more. Yun lang guys. See you and God bless.